pagpapatuloy ng ating pagtalakay dito sa ating pong paksa na tinatalakay sa Sunday School, ay saglit nating balikan ang ilan sa mga tinalakay natin sa nakaraan, at nandito pa rin tayo. Pinag-uusapan natin ang mga landmarks o ang mga palatandaan sa kasaysayan kung papaanong ang presensya ng Diyos ay bumabalik unti-unti upang tuparin ang kanyang pangako na darating ang araw, ang buong mundo ay makakaranas ng pakikisama ng kanyang espesyal na presensya. So, tulad ng ating sinabi na ang presensya ng Diyos ay nawala, no? Doon sa halamanan ng Eden, ito ay naglaho ang kanyang pakikisama, maging ang mga tao ay hindi na nakaranas ng biyaya ng presensyang espesyal ng Diyos, bagamat andyan pa rin siya, ang kanyang pangangasiwa ay andyan pa rin ang kanyang omnipresence, pwede natin sabihin ang kanyang pangkalahatang presensya, ngunit ang espesyal na presensya ay nawala. Ngunit, ito ay unti-unting bumalik, hindi sa karamihan, kundi sa pagpasok niya sa mga tipanan, sa mga tao. So, nagsimula tayo kay Noah, yung tinatawag nating Noahic Covenant, at ano ba yung Noahic Covenant? Ito ay simply a covenant of preservation. At isang bagay na meron sa covenant ni Noah ay hanggang ngayon, ito'y tinatamasa natin. Hanggang ngayon, lahat ito'y, kumbaga, hindi ito covenant para sa isang tao, dalawang tao, tatlo, o isang bayan, kundi ito'y covenant niya sa humanity. At tayong lahat ay nag-enjoy sa covenant na yan, sapagkat sabi ng Panginoon, hindi niya na muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng tubig o ng pagbaha. At kahit na ano ang mga sinasabi ng mga nasa climate change, no, naniniwala na merong maaaring sabi nila kung matutunaw ng husto ang mga yelo sa ang tawag nito sa North Pole and South Pole, ay maaring ito ay magresulta nga talaga sa another Noah's flood. But we don't believe in that. Now, there might be a damage na nangyayari ngayon sa pagkasira ng ating kalikasan, pagkasira ng maraming mga bagay dito sa ating pong environment, at naapektuhan tayo. Pero yung pong pangako na hindi na magbabaha sa ang buong mundo ay pinanghahawakan natin yan, at hindi ito pwedeng mangyari sapagkat yan ang sabi ng Panginoon, at ang palatandaan yan ay merong rainbow, no? Yan ang sign na yung rainbow na yan na nakikita pa rin natin hanggang ngayon, ang tanda na tinutupad ng Diyos ang kanyang covenant kay Noah, no? Pero doon sa covenant kay Noah, makikita natin unti-unting binabalik niya yung idea ng dominion, ng dynasty, at saka ng divine presence. Yung presence na special ay wala sa sangkatauhan, pero nandoon kay Noah, sumasama kay Noah. At sa pagsama ng presensya ng Diyos kay Noah ay naaapektuhan din maging ang kanyang family. Nagkakaroon din ng blessing ito sa kanyang family. No? And then, tiningnan natin yung Abrahamic Covenant. That what is an Abrahamic covenant? It is simply a covenant of promise to establish a people for himself and a place for his presence. That is a Abrahamic covenant. And by the way, meron pa namang tanong na binigay sa akin na dapat sasagutin ko, kaya lang baka lalo tayong magipit sa oras, sa susunod ko na lamang siguro sasagutin, ano? Dito pa rin may kinalaman pa rin sa Abrahamic covenant. Okay. Ito ay pangako ng presensya uli ng Diyos. At nakita natin sa covenant niya kay Abraham, ang presensya ng Diyos ay sumasa kay Abraham. Espesyal na sumasama kay Abraham at sa mga patriarka, sa mga susunod na mga anak niya, kay Isaac, kay Jacob, ano? Ngunit alam natin na nangyari, nagkaroon ng problema sa
Ehipto, noong ang bayan niya ay nandoon na sa Ehipto, at ang mga tao rin doon ay inapina ng mga Egyptians, at mukhang hindi na rin sila tumatawag sa Panginoon noong panahon na yon. Kitang-kita natin na nawawala yung pagsama ng presensya ng Diyos. Ngunit naaalala ng Diyos ang kanyang tipanan, ang kanyang pakikipagtipan, kaya't muling nakipagtipan ng Diyos kay Moses. At kay Moses, at tinatawag natin itong Mosaic Covenant. It is simply a covenant of law. The law that defined the character of God and the standard of morality. So, dito sa covenant ng Diyos kay Moses ay magsisimulang lumawak ang pakikisama ng presensya ng Diyos mula sa iisang tao. Ito'y lalawak at pinangako niya na makikisama siya maging sa bansa. I will dwell with my people. Diba? Ako ay sasama o mananahan sa aking bayan, sa aking mga tao. So makikita natin na yung nangyari sa Mosaic Covenant ay parang unti-unting bumabalik sa panahon ng Eden. In a way, ano? So yun ang ating mapapansin. At dahil lumalaki ang pagsama ng presensya ng Diyos at ito'y magiging isang bansa, ay ibinigay ng Diyos ang kanyang batas ng mas malinaw, nakasulat, at hindi na nandito lang sa puso, hindi lang nandito lang sa budhi ng tao. Sapagkat tandaan natin, hindi pa man din na isusulat ang Ten Commandments, no? Alam na ng mga tao noon, no, na bawal lang hindi kalooban, tawag niyan ay na hindi dapat pumatay. Bakit? Ay nandiyan yan sa covenant kay Noah, di ba? Doon sa mababasa niyo sa Genesis chapter 9 na pinagbabawal ang pagpatay, at ang sino mang papatay ay papatayin din. No, nandoon 'yon. Nagsimula na nga, kaya nga yung capital punishment ay hindi natin basta hindi lang ito matitrace sa Mosaic Covenant maging sa Noahic Covenant, sapagkat yung preservation ng humanity nandoon. At hindi lang 'yon, nandito 'yon sa puso ng mga tao. Kaya nga si Joseph, noong siya ay tinutokso nung asawa ni Potiphar, ay tumatanggi siya sapagkat alam niyang ito'y kasalanan. Bagamat hindi pa nakasulat ang thou shall not commit adultery doon mismo sa Ten Commandments, no? Pero ngayon kinakailangan ng isulat sapagkat kinakailangan mas marami ang nakakaalam, at mas marami isang lipunan ay dapat maging distinct sa iba pang mga bansa, kaya binigay yung Ten Commandments sa kanila na siyang hanggang sa ating panahon ay nagsisilbing mabisa at nagsisilbing pamantayan ng ating moralidad. Okay? So, yan, ano? So nung nakaraan ay tiningnan natin yung Moses and dynasty. So sinabi ko nga that God calls the Abrahamic dynasty out of Egypt, and He protects them from the plagues of judgment. He institutes the Passover, and He offers the provisions of manna from heaven and water from the rock in order to sustain them to whom He called His people. So yan, tinawag ng Diyos yung dynasty na yan sapagkat kinakailangang magpatuloy yung lahi na yan na, di ba, binanggit na natin noong nakaraan, may physical dynasty, and doon sa physical dynasty ni Abraham, doon na sumisibol yung mga spiritual children ni Abraham, no? So at yun ay tinawag niya doon sa Egypt, no, para ipagpatuloy yon, at sinustain niya. Napansin niyo, kakaiba ang pagtrato ng Diyos dito sa bayan na ito sapagkat lahat ng mga kakaibang provision ay binigay sa kanila. Tulad ng pagbibigay sa kanila ng tubig, yung sa isang bato ay naging tawag nito ay naging nakakuha ng tubig doon from the rock, and then merong manna from heaven, and many things na naranasan nila. Very special yung dealing ng Panginoon because ito yung bayan na tinitrace na kung saan magsisimula yung spiritual children ni Abraham. And then, Moses and dominion, although dito,
masasabi natin, through the Exodus, Israel is on the journey to the promised land as if a return to Edenic reality, the place where God's power and presence will dominate once again. Although, at this very point in time, hindi pa naging clear yung dominion sapagkat nandoon sila sa Egypt at nandoon nasa wilderness sila at mangyayari talaga yung klarong dominion pag nandoon na sila sa tinatawag na promised land o sa Canaan na kakaiba ang pagtrato sa bayang ito at yung dominion na ipapakita ng mga na lingkod ng Diyos ay naroon sapagkat magkakaroon na ng mga leader, magkakaroon na ng mga king at iba pa. Okay? And then, yung presence naman. Now, dito sa presence, tinalakay natin dito ay dalawang bahagi. No? Nung una, tiningnan muna natin yung pakikisama ng presensyang espesyal ng Diyos kay Moses. So, si Moses muna at ngayon ay tutuloy natin, titingnan naman natin sa sanctuary. So, una tiningnan natin through God's servant, Moses, first, and then mamaya through God's sanctuary, titingnan natin. And then, nakita natin, God's presence was with Moses at his calling to be the leader and mediator of the Old Covenant. So, kapansin-pansin na talagang nandoon ang presensya ng Diyos, nung tinatawag na ng Diyos si Moses na magiging leader ng bagong tipanan, ay lumapit ang Diyos mismo sa kanya, di ba? Nakita natin noong nakaraan at sinasabi natin doon na sa Exodus chapter 3, no, na ang Panginoong Diyos ay kumausap kay Moses at ipinaalala niya at sinabi niya na ako ang Diyos ng iyong ama, na ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, at ikaw ay itatalaga ko bilang leader at mag-aalis ng aking bayan mula sa Ehipto at magdadala sa lupang pangako. So, very special yung paglapit ng Diyos kay Moses nung oras na yon. Pero kinakailangan din ni Moses na mag-ingat sapagkat sabi nga ng Panginoon, alisin mo ang iyong sandalya sapagkat ang lugar na iyong kinatatayuan na isang banal, no? And then God's presence was promised to be with Moses at his intercession on behalf of the nation. Matatandaan na nagkasala ang bayang ito nung sila ay gumawa ng isang golden calf. Nung gumawa sila ng golden calf, gusto na silang lipulin ng Panginoon, gusto na silang tapusin ng Diyos at nakiusap si Moses. At sabi ng Panginoong Diyos kay Moses, tatapusin ko na yung bayan na yan dahil sa kanilang kasalanan. Pero ako sasayo. Hindi ako mawawala sa'yo. Makikisama pa rin ako sa'yo. Ikaw makakarating ka pa rin doon sa pangako ko sa yung dapat puntahan ng aking bayan. At sabi ng Panginoon ni Moses, kung hindi ka sasama sa amin, di wag mo na lang kaming papuntahin doon sa lugar na yon, no? Pero makikita natin doon sa salita ng Panginoon na napaka-special ni Moses. Napakalapit ng Diyos sa kanya, no? At tinugon din ng Diyos yung panalangin niya. No? Isipin niyo na ang katulad ni Moses ay pinakinggan ng Diyos. At nakiusap siya sa Diyos at pinaalala pa ng Diyos, ni Moses sa Diyos, yung kanyang tipan na kung gagawin mo yan, paano na lang, ano ang reputasyon ng iyong bayan, anong masasabi ng mga tao sa paligid sa iyo, hindi ka totoo sa iyong pangako. Parang ganyan, ano? At nakinig ang Diyos sa kanya. Napakatindi ng pag-descend ng Diyos, ano? Yung condescending character ng God doon sa sinabi ni Moses, being the mediator of the Old Covenant. And then, God's presence was promised to be with Moses. God's presence was visibly manifested at Moses' shining face when he descended from the Mount Sinai. So natatandaan nyo yun nung umakyat si Moses sa Mount Sinai 40 days and 40 nights. Pagbaba niya, nagliliwanag ang kanyang mukha, no? At dahil nakipagtagpo siya sa presensya ng Diyos at hindi makatingin yung mga tao, yung mga Israelita sa kanyang mukha,
At nung ininterpret nga ni Paul yun, sabi niya, kaya hindi daw nila makita yung kalwalatian sapat may banlong, merong veil. Ito ay blindness. Ang interpretation ni Paul na yun ay tinanggal daw sa atin nung ang Panginoong Kristo ay sumaatin at naging mananampalataya tayo niya, inalis niya yung kadiliman na yan, yung hindi natin nakita natin, yung hindi natin naunawaan natin, yung mga bagay na malabo sa atin naging malinaw sa atin, no, dahil sa ating Panginoong Kristo. So yan, and then ngayong umaga ay tuloy naman natin doon sa sanctuaryo, no, through God's sanctuary. Ang presensya ng Diyos ay madalas na ina-associate sa pagsamba ng kanyang mga tao. So, what does worship mean? And what is worship mean for Israel in comparison with our worship services today, yung ating tinatawag na contemporary congregations? I believe na yung worship is not confined in the building or in the place where Christians are gathered. Now, we can worship even in our own closet. Pwede tayong sumamba sa ating sariling silid, mag-isa, sa Panginoong Diyos. Pwede tayong sumamba bilang isang pamilya, yung ating family altar, itong tawagin, family worship, family devotions. It's worship. But, yung worship na yan ay hindi pinangakuhan ng espesyal na pakikisama ng presensya ng Diyos. Nangako ang Diyos ng kanyang espesyal na pakikisama when Christians are gathering together to conduct their praise and their feast around the Word of God. That's why gathering and assembly is very much important to us. Napakahalaga sa atin. No? Although, alam natin na kaya tayo nagkaroon ng pansamantalang hindi pagkakatipon ay dahil dito sa pandemic. At nangyayari rin yan sa kasaysayan. Sa mga panahon ng digmaan, ng mga World War II, may mga worship services na talagang hindi nangyari. At siguro, mas mapalad tayo. Sa panahon ng World War II, maraming mga congregations talaga ay hindi nagkakaroon ng pagkakatipon at nagkakaroon sila ng pagkakatipon sa kanilang mga tahanan o minsan ay wala talaga dahil nga mayroong digma ng Metropolitan Tabernacle na kung saan ay naging pastor si Charles Spurgeon ay matagal na walang worship service sapagkat noong panahon ng World War II tinamaan ng bomba yun ng mga Germans, no? Pinatamaan niya yung London. Kaya pag nakarating kayo sa Metropolitan Tabernacle, hindi na yung buong Metropolitan Tabernacle daw yun ng panahon ni Spurgeon dahil yung kalahati no na tinamaan ng bomb, no? So well, ang punto doon ibig sabihin natigil din maging ang kanilang pagsamba. Yun ay mga abnormal na mga pangyayari. Pero malinaw sa salita ng Diyos na ang pakikisama ng espesyal ng Diyos ay dumarating sa tuwing nagkakatipon ang kanyang mga tao. So yun ang isang bagay na dapat maging malinaw sa atin. At sa mga Israelita, for a note, for every Israelite, however, obedience was intersected with worship in the sanctuary. Sinusukat ang kanilang pagsunod kung papaano nila kinokondak ang kanilang sarili sa pagsamba sa sanktuaryo ng ating Panginoong Diyos. Yun ay isang bagay na dapat maging malinaw, no? Sa bawat isa sa atin. Hindi basta ang pagsamba ay isang bagay na casual, no? Kundi ito ay isang seryosong bagay. Kaya yung foundational principle dyan, worship in sanctuary for Israel was a very serious business and therefore must be conducted with sobriety and reverence in the Lord. So dapat andoon yung reverence, andoon yung sobriety, pinag-iisipang maigi. Dapat pag ang bawat mga mananampalataya, lalo na sa panahon nila Moses, nung panahon na yan, ang pag sila'y nagkakatipon, ay dapat sila'y humaharap ng may kadalisayan sa harapan ng Diyos. No? Hindi nila hinaharap ang Diyos na parang casual lamang, na parang normal lamang, na kahit na maaaring meron silang ginawang mali o kasalanan, okay lang yan. Hindi.
Kung matatandaan ninyo, sa Numbers chapter 16, si Korah. At itong si Korah, no, ay isa sa mga lahi yan, descendant yan ni Levi, no? Kasi mababasa niyo yan sa number 16, ano? Isa siya sa mga anak ni Levi. So, naging insolent at naging parang rebellious siya sa pamumuno ni Moses, no? So mayroon ng mga rebelde nung panahon na yon, ano? At siguro naiisip nila bakit si Moses lang lagi ang nagdidikta ng mga gustong mangyari. So nagrebelde sila. And he rallied together with 250 leaders in the community. 250 na mga leader ng community, ng bawat mga komunidad doon sa Israel ay sumama sa kanya, na sa kanilang pagpapahayag ng kanilang pagre-rebelde sa otoridad ni Moses. In fact, gusto niyang i-usurp, no? Gusto niyang kuhanin yung authority ni Moses. Now, interestingly, itong si Korah may mahalagang papel na ginagampanan sa sanktuaryo. Meron siyang ginagampanan ng mahalagang papel sa tabernakulo. Pero gusto pa rin niya ng power, no? So hindi siya kontento siguro doon sa ginagawa niya. Gusto niya ng kapangyarihan, gusto niya ng reputations, gusto niya ng authority just like Moses. So, ang nangyari, mababasa natin sa Numbers chapter 16, sige nilagay ko yata yan dito, no? Numbers 16, verse 19, tingnan natin ko na yan, nailagay ko. Ayan, nailagay, up. Ayan, nilagay ko nga. Sabi niya, then Korah assembled all the congregation. Ito na yung magtitipo na sila. No? Narito si Korah, kasama ng 250 na mga nakasama niya na parang nagpapahayag ng kanilang rebellion kay Moses. Pero sumama sila sa congregation para mag-worship. Then Korah assembled all the congregation against them at the entrance of the tent of meeting, and the glory of the Lord appeared to all congregations. Nakita niyo, the glory of the Lord appeared to all congregation. However, in Numbers chapter 16, verses 32 to 35, itong mababasa natin, and the earth opened its mouth and swallowed them up with their household and all the people who belonged to Korah and all their goods. So they and all that belonged to them went down alive into Sheol, and the earth closed over them. And they perished from the midst of the assembly, and all Israel who were around them fled at their cry, for they said, lest the earth swallow us up. And fire came out from the Lord and consumed 250 men offering the incense. Nakita nyo? Narito yung mga rebelde na mga leader, no? Nung sumama sila sa worship service, sa pagkakatipuan na nung ginawa ng Panginoon, bumaba ang kanyang espesyal na presensya. Pero hindi pala safe yun doon sa mga tao na naghihimagsik sa Diyos. Doon sa mga taong sumasama lang doon dahil bahagi ng kanilang nakagawian, pero wala ang kanilang puso. Galit sila, naiinis sila sa nangyayari, at gusto nilang kuhanin ang otoridad ni Moses. At ang sabi ng bumaba ito, biglang bumuka yung lupa at kinain ng lupa ang mga taong ito, no? At sila ay namatay. At natakot sila. Ibig sabihin, it is not safe to meet the presence of the Lord with rebellion in our hearts. So we have to be mindful of that, brethren. No, na whenever we come to the Lord, whenever we worship together, there must be a clear hearts, no? Mayroon dapat isang pusong malinis sa harapan ng Diyos. No, hindi naman ibig sabihin talagang ang puso natin parang walang kasalanan talaga, pero isang puso na handa na magpasakop sa Diyos, handa na makinig sa gusto ng Diyos at handang sumunod sa kalooban ng Diyos kahit na maaring nararamdaman pa rin natin ang kahinaan sa ating mga puso. So yun ang ating mapapansin dito. Now, punta tayo rito, no, sa sanctuary. Sa unang bagay na gusto ko makita natin ay sanctuary and holiness. Yung salitang sanctuary, galing sa wikang Hebreo na mikdas, is derived
from the root meaning holy, no? Yung sanctuary means holy actually, and refers to the holy or sacred space where the divine presence was corporately experienced. So, mapapansin natin na yung punto roon, isang sanctuaryo, at ang divine presence ay bumababa doon sa sanctuaryo ng mga sa lugar na yon. Doon mapapansin pa rin natin na yung emphasis is on the God who sanctifies rather than the sanctity of the place or the people, no? Yung sanctuaryo ay isang lugar na yari rin sa mga material na bagay na kinukuha kung saan-saan, no? May mga ginto roon, may mga kahoy roon, at may mga metal na ginagamit doon, no? Pero siya nagiging espesyal, siya nagiging kakaiba sapagkat bumababa roon ang presensya ng Diyos. So wala doon sa lugar, kundi doon sa presensya ng Diyos na pumupunta roon, kaya nagiging holy yung lugar, nagiging tawag nito, nagiging special yung lugar, kaya tinatawag siyang sanctuary. So tandaan natin, wala sa lugar kundi sa presensya ng Diyos. So bumababa ang presensya ng Diyos mismo doon sa lugar na yun. Bakit ko nasabi yon? Kung matatandaan ninyo, noong nakipag-usap ang Diyos kay Moses, di ba, wala pa yung, of course, wala pa naman yung sanctuary ng panahon na yon, pero merong mapapansin tayo sa Exodus chapter 3 and verse 5. Ang sabi doon, "Then he said, 'Do not come near, take your sandals off your feet, for the place on which you are standing is holy ground." Now yung lugar na yon ay madalas na sigurong nadadaanan ni Moses noong pa. At bigla siyang nakakita ng isang talahib na umaapoy. No? At nung makita niya yung talahib na umaapoy, medyo kakaiba sapagkat hindi natutupok. Umaapoy pero hindi natutupok. Lumapit siya at nagsalita ang Panginoon. "Alisin mo ang iyong sandalyas sapagkat ang lugar na kinatatayuan mo ay isang holy ground." So, noon, yun ay maaring dinadaanan-daanan din lang ni Moses, no? Maaring dumadaan din yung mga tao, mga Midianites doon sa lugar na yon. Pero at that very point in time, medyo naging iba yung lugar na yon. Naging holy ground sapagkat bumaba ang presensya ng Diyos. So, nagiging espesyal ang isang lugar dahil sa presensya ng Diyos na bumababa. Hindi mismo doon sa lugar, hindi mismo doon sa tao. Isa pang verse, sa Exodus chapter 24 verses 15 to 17, "Then Moses went up on the mountain, and the cloud covered the mountain. The glory of the Lord dwelt on Mount Sinai, and the cloud covered it 6 days. And on the 7th day he called Moses out of the midst of the cloud, and now the appearance of the glory of the Lord was like a devouring fire on the top of the mountain in the sight of the people of Israel." So Mount Sinai became special at that very point in time because of the glory of the Lord na bumanlong doon sa bundok ng Sinai. Na maaaring yung bundok na yan, noon naman, inaakyat na yan ng mga tao at hanggang ngayon nga, di ba? Meron na bang nakapunta ka na ba sa Mount Sinai? Ano? Mike? Ha? Ikaw, Jane, di ba nakapunta ka na? Akala ko, sa pyramid, yung pyramid lang yung napuntahan. Pero yung Mount Sinai, di ba, pinupuntahan na ngayon yan ng mga turista, no? Alam ko, si Pastor Warlito Monsalod, nakarating na sa Mount Sinai, no? So, pero, ano bang meron sa Mount Sinai ngayon? Wala! Tulad din yan ng bundok. Kaya lang, once upon a time, dyan sa lugar na yan, bumaba ang presensya ng Diyos, ang cloud of God's glory. Kaya, yung mga tao hindi pwedeng pumunta ron. Nandoon lang sila sa bundok, sa paanan ng bundok, sapagkat hindi siya pwedeng pumunta ron. Si Moses lang ang nakakapunta ron. At yun ang gusto ng Panginoon. So, nagiging espesyal ang lugar dahil sa pagbaba ng presensya ng Diyos. Tandaan natin yan, ano?
At sa ating panahon ngayon ay sinasabi natin na wala ng holy land, and in fact ang pagbaba ng presensya ng Diyos ay tuwing tayo nagkakatipon, no? At yun ang pangako niya, nandiyan siya sa ating kalagitnaan, at hindi na ito kung umalis na tayo rito ay hindi ibig sabihin nandito pa, iniiwan natin yung presensya ng Panginoon. Tatandaan ko merong umattend dito sa church, at syempre di ba noon after ng service meron tayong lunch fellowship, no? At kinwestiyon niya ako, bakit dito sa church nyo, Pastor, dito kayo kumakain dito daw. Sabi ko, bakit ho? Ano naman problema kung dito kami kakain? Sanctuary ito! Dapat hindi kayo kumakain dito. Sabi niya, pwede naman kayo umakyat sa taas. Sabi mo naman, nag-suggest pa no? Yun, kasi ang idea niya, nandito yung presence daw ng Panginoon. Dapat siguro, iniisip niya yung tabernakulo, no, ng panahon na yan. Yun yung sinasabi ko, no, na hindi nagiging holy ang isang lugar dahil sa building o sa materyales o sa kung ano man, sa mga taong naroon, kundi pag ang espesyal na presensya ng Diyos ay bumababa roon, no? Tama ba? Okay, so yan. And bilis ng oras natin, no? Another point, the Lord sanctified His sanctuary from any profane conditions. Leviticus 19:30, and then Leviticus 10:9. Basahin natin. Sabi doon, tama ba? You shall keep my Sabbath and reverence my sanctuary. I am the Lord. Reverence my sanctuary, I am the Lord. Leviticus 10:9, drink no wine or strong drink, you and your sons with you, when you go into the tent of meeting, lest you die. It shall be a statute forever throughout your generations. So referring to Aaron, na pag sila ay pupunta doon sa sanctuary, no, dapat hindi sila uminom ng alak, no, hindi sila nag-inom, no. Pero pagka hindi sila pupunta sa sanctuary, syempre pwede naman. Pero pag nandoon sila, mag-approach sila, dapat hindi sila nakainom sapagkat it is a profane, no, doon sa sanctuary. So the rules were designed to teach the Israelites about the integrity in worship as well as to protect them from unhealthy practices. While the regulations do not directly apply to us, nevertheless, God cares about us as His people in the same way. Accordingly, we are to honor God with our bodies and spirituality according to Romans chapter 12 verses 1 and 2. Ihandog ninyo ang inyong katawan. So nakikita natin kung paano ang paghahandog noong unang panahon ay sa pamamagitan ng mga bagay, ng hayop, ng mga iba't ibang klase ng offerings. Nung dumating ang ating Panginoong Kristo, meron pa ring paghahandog, pero ang inahandog na natin ang ating katawan. Ang katawan natin ay dapat ihandog natin ng may kabanalan. Ang ibig sabihin ng ating katawan ay dapat hindi natin gamitin sa mga bagay na hindi naaayon sa kabanalan ng Diyos, no? So when God's people fulfilled the God-centeredness of true worship to the letter, they were assured of His forgiveness and presence in spite of their sinfulness. Kapag sinusunod nila, kaya 'di ba kanina sinabi ko na doon sa ating note na yung obedience sa mga Israelita ay intersected doon sa kanilang pagpapahalaga doon sa sanctuary ng Panginoon, ano? So, kapag sinunod nila yung lahat ng patakaran, kapag ginanap nila yung kalooban ng Diyos sa larangan ng pagsamba, ang pangako ng presensya ng Diyos ay sumasama sa kanila at ang pangako ng pagpapatawad ay sumasama sa kanila. So, yan ang dapat nating tandaan. The difference in worship was the chasm between prideful rebellion in the image of fallen creature and humble obedience to the glory of the Creator. Ang punto doon ay ang pagsamba, mga kapatid, no, ay nagbibigay ng distinctiveness o distinction kapag ang isang puso ay tapat, mapagpakumbaba,
Ngunit kapag ang puso ay puno ng kayabangan, puno ng pagmamataas, pagre-rebelde, ang presensya ng Diyos ay hindi sumasa kanya. So, pwede ba na maging sa ating panahon ngayon, may mga worship services sa mga kinikilala nating mga Christian churches na wala ang presensya ng Diyos? I believe so. Maaaring masaya ang worship service na yan. Ang mga tao ay nagkakatuwaan, nagpapalakpakan, nagkakaroon ng kakaibang saya, pero ang presensya ng Diyos ay wala sa kanila sapagkat wala yung obedience doon sa tamang panuntunan ng pagsamba. Kaya nga tayo, mahalaga sa atin yung tinatawag nating regulative principle of worship. We believe that yung bawat elemento na isasama natin sa ating pagsamba ay kung ano yung sinasabi lang ng salita ng Diyos at hindi kung ano ang tradisyon ng tao, kung ano ang gusto ng tao, kung ano yung inobasyon ng tao, kung ano yung nakikita ng taong masaya, maganda na pwedeng ipasok doon para maging ang mga tao ay maging masaya, di ba? So katulad ng binanggit ko sa inyo sa nakaraan, ngayon ang mga intablado ng mga worship services sa mga simbahan ay hindi na nga, wala ka na nga makikitang pulpito no? Wala na. Yung iba, wala nang pulpit At ano pa? Kaya nga tayo may pulpit. No, hindi naman nakalagay sa Bible yung pulpit. Pero itong pulpit, parang simbolo ito, nandito pinapangaral ang salita ng Diyos. No? Nangangaral tayo ng salita ng Diyos. Pwede namang wala rin ito, pero nangangaral. Pero yun ang nawala na. Kasi hindi na yun ang sentro, hindi na yung pangangaral, hindi na yung pagtuturo, kundi ano na, yung entertainment na. Ang mga ang inilagay na strobe light. No, mga kumikislap-kislap na ganyan. At mga spotlight na iba't ibang kulay na parang nanonood ka ng rock concert. Di ba? Ganun na. Masaya yung mga tao. Pero, andun kaya ang presensya ng Diyos? Yun ang isang bagay na dapat nating hangarin at sa tuwing tayo nagkakatipon. Maaring boring minsan ang ating worship, no? Boring ba? Pero, kung ito'y ayon sa sinasabi ng Diyos, hindi man natin nararamdaman ang kanyang presensya, hindi man natin nakikita siya, pero pinangako niya, nandoon siya. Okay? Now, bilisan ko na, no? Sanctuary and holiness, and then sanctuary according to the pattern. So the detailed specification on how to build it, the tabernacle, the sanctuary, the materials to use, yung architectural design, ang lahat ng yun ay sinabi ng Diyos kay Moses. Hindi pwedeng itayo yung tabernakulo according to the so-called human ingenuity. No? Tayo, pag nagtatayo tayo ng building, siyempre, ayon yan sa, kahit na yung mga church building, ayon yan sa sa disenyo ng arkitekto, no? Yung kung sino man yung nag-design, tulad ng lugar na ito, may nag-design, kung papaano, nag-away-away pa, nagtatalo-talo pa kami, kung saan dapat ang pulpito noon, kung dapat dito ba, kung sa taas pa, so, pinag-uusapan, tinitingnan yung sukat ng lupa, so kung paano aayusin ang lahat. So nakikita natin at kailangan natin ng mga eksperto. Pero pagdating sa tabernakulo na itinayo, walang anumang kontribusyon si Moses o idea si Moses para ito ay itayo. Ang pattern ng architectural design, lahat ay binigay ng Diyos. Pati sukat. Ultimong sukat. Ang Diyos ang nagbigay. At ang mga materyales na gagamitin. So, the location, the architectural details, and visual impact, yun ay nakafocus doon sa presence ng Panginoon, sa holiest room in the midst of the people. Exodus chapter 25, verses 8 and 9. Ang sabi doon, and let them make me a sanctuary, that I may dwell in their midst, exactly as I show you concerning the pattern of the tabernacle and all of its furniture, so you shall make it. No?
So nakita nyo, eksakto. Sapagkat doon mismo sa sanctuaryo na tinatayo, doon sa tabernakulo na itinatayo, ang gustong maging sentro, ang gustong maging focus ay ang presensya ng Diyos. No? Kaya kung kapapansin-pansin, doon mismo sa tabernakulo ay merong holiest place. Yan ang, nandoon sa pinakadulo, andoon bumababa ang presensya ng Panginoon. And then, the sanctuary was built with visual awareness of God's presence. Exodus 29:44-46. I will consecrate the tent of meeting and the altar, Aaron also and his sons I will consecrate to serve me as priests. I will dwell among the people of Israel, and I will be their God. And they shall know that I am the Lord their God, who brought them out of the land of Egypt, that I might dwell among them. I am the Lord their God. I am the Lord their God. So, alam nyo, mas maintindihan natin ang gusto itong mga pinagbabanggit dito sa atin sa Exodus 29:44-46 kung titingnan natin yung interpretation ng New Testament author sa Book of Hebrews, sapagkat sa Hebrews chapter 8 and verse 5, itong mababasa natin. They serve a copy, yun daw tabernacle, they serve a copy and shadow of the heavenly things. For when Moses was about to erect the tent, he was instructed by God, saying, see that you make everything according to the pattern that was shown you on the mountain. Saying, see that you make everything according to the pattern that was shown you on the mountain. So, nagkaroon ng doble-doble rito sa notes ko. Pero ang punto rito, sabi niya, yung daw tabernacle, they serve a copy of a shadow of the heavenly things. Bakit in-instruct ng Panginoon na ganito ang itsura ng tabernakulo? Ganito ang dapat mangyari. At ito ang sentro. Ganito ang dapat ng mga materyales. At yun may mga, di ba, meron daw mga pinagawang mga image sa mga cherubim. No? Bakit ganito? Sapagkat ito ang anino ng mga bagay na nasa langit. So, in other words, tabernacle was designed to remind them of what? The holiness of God. Of the unique fellowship that they enjoyed, of the security that they possess as God's people. Yun ang nagpapaalala. Mga special sila. They were special not because of their race or of their behavior, but of the God who is with them and for them. They are special people because God was with them. God chose them. Now, alam mo, kung titingnan natin ang bayan ng Israel, ang kanilang behavior ay halos pareho rin ng behavior ng mga pagano. Di ba? Kung tutuusin napag-aralan nga natin sa Book of Judges yan Para rin sila mga pagan Tulad din natin, tayong mga Christians, ano bang pagkakaiba natin sa mga tao sa mundo? Wala. Hindi lang sa itsura, maging minsan sa ugali, sa pag-iisip. Pero sa sovereign will ng Diyos, pinili niya tayo. Bakit niya tayo pinili? Walang anumang espesyal na nakikita ang Diyos sa atin, kundi ang pagpili niya ay nakabatay sa kanyang kalooban, sa kanyang nakapangyayaring kalooban, sa kanyang gusto na hindi natin kayang arukin, kundi dapat lang nating pasalamatan, dapat lang natin siyang hangaan, dapat lang natin siyang itanghal, sapagkat kung sino ba tayo para piliin ng Diyos, no? Pinili niya tayo dahil yun ang kanyang gusto at sumasama siya sa atin. At purihin natin ang Diyos sa katotohanan yan. Kaya tayo dapat mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban dahil may ginawa siya sa atin na dakila. No? Yun ang isang bagay din na dapat na tandaan natin. Okay? And as I said, as it was in the heavens, so it would be on the earth. Yung tabernacle na yan is a picture of heaven. It's a picture of new heavens and new earth para sa kanila. So again, tinuturo pa rin noon pa man na ang plano ng Diyos ay sasama siya sa kanyang mga tao sa huling panahon at gagawin niyang
bago ang lahat ng bagay at makikisama siya. Pero ito ay sinisimulan niyang ipakita paunti-unti sa pamamagitan ng pagsama niya sa tao at pagsama niya sa bayan, pagbaba niya sa tabernakulo at sa templo at marami pang iba. Okay? Konti na lang. Na-late kasi tayo ng simula, no? So, pangatlo at panghuli, the sanctuary as dwelling. While sanctuary was the place designated for worship with its tent and of meeting and holy of holy and the holiest place, the sanctuary was also a reminder of several truths. Number one, God's presence of provision was with them. So, imagine mo yung presensya ng Diyos. Na hindi lang ito sumasama, kundi ito'y nagpapakita na sumasama ako para kayo i-provide yung pangangailangan ninyo. Leviticus 24, 5-9. Basahin natin, mahaba. You shall take fine flour and bake 12 loaves from it, 2/10 of an ephah shall be in each loaf, and you shall set them in 2 piles, 6 in a pile, on the table of pure gold before the Lord. And you shall put pure frankincense on each pile, that it may go with the bread as a memorial portion, as a food offering to the Lord. Every Sabbath day, Aaron shall arrange it before the Lord regularly, it from the people of Israel as a covenant forever. And it shall be for Aaron and his sons, and they shall eat it in a holy place, since it is for him a most holy portion out of the Lord's food offerings, a perpetual due. The holy place, brethren, contained the bread of the presence, an altar of incense and a lampstand. A table with the arranged bread was displayed with 12 loaves, no? And 2 rows to symbolize what? God's covenantal presence that gives them provisions. Covenantal presence before the Lord and their dependence on Him for their needs. Imagine that. So yun, pinapaalala. Kaya ganun ang klase ng mga offering, pati yung mga pagkain na yan, kung sino yung kakain nito, ang ano ni Aaron. Anong pinapaalala? Dependent kayo sa akin, sa pangangailangan ninyo. Hindi sa inyong sariling lakas. At alam niyo mga kapatid, hanggang sa ating panahon, dapat ganun din ang attitude natin. Maaring may trabaho tayo, maaring meron tayong negosyo, maaring meron tayong pinagkakakitaan, pero dapat ang buong dependence natin ay nasa Panginoong Diyos, hindi dyan sa mga bagay na yan, sapagkat anytime pwedeng mawala yan kung gugustuhin ng Panginoon. Tama ba? Anytime. Sa isang iglap, lahat ng ating mga pinagkakatiwalaan dito sa lupa ay pwedeng mawala. Kaya dapat ang ating tiwala ay nasa Kanya lamang. Pero hindi lang yon. God's presence of protection was for them. Deuteronomy 23:14, because the Lord your God walks in the midst of your camp to deliver or to protect you and to give up your enemies before you. Therefore, your camp must be holy, so that He may not see anything indecent among you and turn away from you. Kita nyo? So, the Lord is reminding them that I dwell in your midst to protect you against your enemies. So, yan ay covenant. Covenant talaga yan. Sa covenant kasi mayroong mga, di ba, may mga tinatawag na stipulations, no? At marami pang iba. Yung detail ng covenant, hindi natin pinag-aaralan. Pero ang isa sa mga kasunduan, pwede natin sabihin, sa tipanan ay poproteksyonan ng Diyos ang kanyang bayan hanggat sila ay sumusunod sa kanyang batas. Hindi sila magagapi ng kanilang mga kalaban. Ay, ba't sila natalo? Bakit marami silang pagbagsak at pagkatalo? Dahil sa kanilang pagsuway. Okay? God's presence of protection was for them. And then last, God's presence of promoting His holiness was upon them or on them. God's presence was distinguishing marks of His favorable relationship with them, and therefore they ought to worship God faithfully by observing the Sabbath of the Lord. Exodus 31:13 says, you are to speak to the people of Israel and say, above all, you shall keep my Sabbaths, for this is a sign between me and you throughout your generation, that you may know that I, the Lord, sanctify you or make you holy. Ang ganda pala yan, ha? Ang isa sa palatandaan na kayo ay separated people, kayo ay holy people, you observe the Sabbath. Sabi niya sa mga Israelita,
And we also observe the Sabbath even at this time. Of course, iba na yung araw ng ating Sabbath. Hindi na yung Sabado, kundi yung unang araw ng isang linggo. Yan yung tinatawag nating Sunday. Bakit? Sapagkat ang pivotal point ng Sabbath practice ng Old Testament Christians ay yung creation. At pagdating na ikapitong araw, nagpahinga ang Panginoong Diyos. Kaya yun, doon kinuha yung Sabbath. Ang pivotal point ng ating Sabbath celebration ay resurrection. Resurrection, the first day of the week, Sunday. So we worship God on the first day of the week. This is our Sabbath day. And our observance with Sabbath, our observance with the Lord's Day, yung ating worship service, yan ang siyang patutuo that we are a special people, that we are God's people, that we are separated from the rest. The word biblical commentary written by John Dornham in Exodus, ito yung kanyang sinabi. The intention of this sign, the Sabbath, and the reason it must be kept so regularly and conscientiously is that Israel might know that Yahweh's presence by experience in every generation and be reminded constantly that only by the presence are they a people set apart. No? Kita niyo yun? Yung presensya ng Diyos ang nagpapaalala, you are set apart. You are cut above the rest. You are different. You are not of this world. Though you are still in this world. Yun ang sinasabi nun. So, ang punto mga kapatid, siguro tapusin ko na, dahil sumobra na ako sa oras. God's people are known to be different from the rest in their worship. Why we give importance to worship? Sapagkat dito natin ipinapakilala kung sino tayo. Hindi tayo tulad ng karamihan. Tayo ay mga tao ng Diyos. Pero hindi lang basta worship, kundi worship na nagkakatipon sa iglesia. Pero hindi lang basta worship na nagkakatipon, kundi worship ayon sa designated na araw na ibinigay ng Panginoon, Lord's Day. No? Pero hindi lang basta during Lord's Day, kundi ayon sa utos niya ang paraan ng pagsamba. Pero hindi lamang ayon sa utos niya, kundi dapat tayo sumamba ng merong malinis na puso. Walang paghihimagsik. No? Walang rebellious heart, kundi pure heart, handang magpasakop, handang sumunod, handang ibigay ang luwalhati para sa Kanya. And kapag ganito ang ating worship service, merong assurance na ang presence ng Panginoon ay sa atin, pagpapalain tayo. At siya ang magbibigay ng lahat ng biyaya na kailangan natin upang tayo makapagpatuloy. Kaya, huwag nating kaligtaan, baliwalain ang worship. So, yung tanong, hindi na muna natin i-entertain ngayon sapagkat kulang na yung ating oras. Ay magkaroon muna tayo ng saglit na pananahimik. Saglit na pahinga, pwede naman tahimik na namamahinga. Pero, balik tayo ulit para sa ating worship service. Maya-maya lamang.